Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, for today's video ay hindi ko alam kung mukbang ba to or ano. Kasi yung kakainin natin is may rice, may tawag dito, skin, tas isaw, my favorite. Then, seafood. Tapos, fruits. Then, ewan ko kung anong tawag dito. Pero sa Ilocano, pukpuklo. Then, so, ayan. Magsimula na tayo. Pero, bago tayo magsisimula, tayo ay magtitikahan. So, kain lang ako. Sarap. Guys, favorite ko na sausawan. Suka na may maraming sili. So, ba't ba ako nag-YouTube? Sa totoo lang guys, is maraming beses na akong nag-try na mag-YouTube. Pero, hindi ko yung nagagawa. Kasi nga, una sa lahat, wala akong pera. Pera na pambili ng mga yung mga gagamitin natin sa pag-vlog, gano'n. Tapos pangalawa, wait lang. Pangalawa, wala akong camera. Di ba yung mga nag-vlog kasi is may mga camera sila, tapos tawag doon yung parang ring light. Wala rin akong ring light. So, i-asa natin sa mga iba. Wait lang. Ito guys. Ay. Pokpoklo sa Ilocano. O, dakay ng Ilocano may kayo. Nakabusat. Naimas. Makapabisin. Then, pangatlo, guys, hindi ako kakilala dito sa amin. So, sino kaya magsusubscribe sa akin? So, ang naging motivation ko para mag-vlog or kahit wala pa akong ganong kakilala, yung mga napapanood ko kasi sa YouTube is yung from 0 to 1 million to 1M, ganun sila. So, patience. Malay lang natin, di ba? Then, ayaw nga pala, din yung pa pala ako kilala. So, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin is, my name is Rhea May Pascua Bali. So, taga-Apayao talaga ako, si Patag na Marcela Apayao. Pero, andito ngayon ako sa Ilocos Norte, Lawag City, guys. Dito ako ngayon. Diba? Sarap. Sorry sa mga may high blood. And, guys, ito is kasi sausaw natin sa sila. Oh my god. It's my favorite shrimp. Pasensya na din sa mga allergy sa mga shrimp. Oh. Sarap. Actually guys, allergy ko to pero don't worry. Nag-take na ako ng pang anti-allergy. Diba? That's all I know. Kain tayo guys. Ayan. Pasensya na, nagkakamay na ako. Mga Ilocano kasi is mahilig magkamay. Sa amin kasi,
Mas masarap kumain pag magkakamay kami. So, ayan. Oh, yung balat, yung ulo ng shrimp, dapat kainin natin. Yung andun yung sayang. Bahala yan. Guys, yung seafood pala is hindi ko to niluto. Actually, hindi ko siya niluto. Pero binili ko po siya. Kung gusto nyo bumili, comment down below para i-message ko kayo kung saan to nabibili. Masarap siya. Yung isa kasi is may buttered flavor. Then, itong kinakain ko ngayon is spicy. Mahilig kasi ako sa mga maanghang, gano'n. Lalo na sa dun sa sardinas, ang daming sili guys. Diba ang sarap nun? Comment down below kung gusto niyo mapanood yun. Nagmumukbang tayo ng sardinas na maraming sili. Ayan o, balat tayo ng shrimp. Guys, pasensya na maingay sa background. Nasa tabing kalsada lang kasi kami. Ang laki, diba? Sorry. Tapos isasaw-saw ko sa suka. Ayan, naging maraming sip. Guys. Sarap. Kasi yung kanin ko 2 cups. Next is isaw. Sasaw natin. Tapos pukpuklo. Ulit. Ang sarap guys. Tapos may kamatis. Then next, ewan mo ang tawag dito. Tahong shell na green. Berdeng shell. Ayan. Tapos, guys, simulan na natin to. So, ang gagamitin ko na pang crack is ito. Ito. Wait lang, unahin natin yung katawan ng crab. Ay, katawan ba to? Alang taba. Hindi ko makuha guys. Pero gusto ko lang kainin. Ang sarap. Wala na. Ayan, sausaw natin sa suka. Wait lang. Sarap.
Then, pusit. Tapos may maraming kanin. Kanin. After nun, may sweet corn kasi siya. Ayan. Sarap, no? May watermelon din. Watermelon ba to? Kasi Ilocano sa amin, tawag dito guys is ano, sanja. Sarap kumain guys. Alam niyo ba guys, nung ano, before lockdown, kilo ko is nasa 48. Pero guess what? Ayan. Nasa 55 na po ako. Pero okay lang yun guys. Alam niyo ba guys, matakaw ako sa ganito. Promise. Favorite ko to. Kahit saan. Harap. Water tayo. Yung water ko po is may lemon. Sarap guys. Ba't bang sarap nito? Ayan. Sarap, no? Guys, yung ano, yung seafood pares na ano is ano, may patatas din siya. Ayan. Kung bago ka sa channel ko guys, please subscribe to my channel and like. Siyempre, click mo na din yung notification bell para pag nag-upload ako, ma-upload ka. Thank you po! Kaya tayo tumataba. Pero kaya lang. Ayan, meron na. Sabi nila pag ganito daw yung dito niya o dito yung crown, lalaki daw. Pero pag ganon, yung nagganon, parang rainbow, rainbow. Babae daw. Sabi nila. Char-char lang. Ayan. Sausaw suka. Alam mo naman, mga Ilocana mahilig sa suka, pero hindi ko alam sa iba. Tignan natin yung ipit. Ayaw mapupok. Kagatin ko na lang. Matigas yung ngipin ko. Oo, diba? Sabi ko sa inyo. Ay! Basag mo. Wala dumikit. Ayan siya, okay yan. Sarap. Tipit. Guys, alam mo ba? Parang kulang.
huwag niyo kalimutan mag-like at saka syempre mag-comment down below kung ano gusto nyo next video. So, that's all for today guys. So, pag nag-enjoy kayo, please subscribe to my channel and of course, like. And don't forget to click the notification bell for more videos. So, thank you guys.